Family and friends, kain tayo. I have stir-fry cabbage with crispy pork and shrimps. And then I have two fried galonggong and two turons and nilaga soup. Dear God, thank you so much for this food I'm about to receive. Amen. Kain tayo. Sarap nito oh. Kaluluto ko lang. Gabi na ang aking tanghalian. Meron din ako ditong sausawan, vinegar with garlic. I made a video also how to cook this stir-fry cabbage. Dahil yung mga Amerikana, ang alam nilang pagluluto ng cabbage, nilalaga lang nila. Tapos nilalagyan ng mga buto, mga ham. Kaya I show how to do the stir-fry cabbage with pork crispy and shrimp. Napakainit din sa amin. Lumabas lang ako ng bahay at may kinuha ko sa kutsi Basang-basa agad ang aking mukha. May naglilinis doon sa aking kapitbahay. Ay sabi ko sa kanya, ikakatukan niya ako pagka maglilinis sila ng kanilang yard. Dahil ang daming alikabok ng kutsi ko. Makakapaghugas pa ako ngayon. Makapagparada ako doon sa malayo-layo. This is delicious.
Huhulugan ko sana ng sutanghon eh. Tari, leftover na nilaga ko ng isang araw. Wala nang karne, mga gulay na lang at sabaw. Ang gusto ko sa repolyo, half cook. Ewan ko na labog. Ang sarap.
Kaulam ng stir fry cabbage, itong galunggong na fried. Kaulam siya. Sarap. Sausaw sa sukang may bawang. Hapunan ko na ito at tanghalian. Late na magpupuroklak na din ng hapon. Umaga na sa Pilipinas. Busog na ako, siguro isang turo na lang ang makakain ko. Kayo family and friend, anong ulam ninyo dyan? Simpleng ulam lang ang niluto ko ngayon. Sarap ng turon.
Sarap din ito may kape. Family and friend, thank you so much for watching. Please visit my YouTube channel and please subscribe. And comment below what you think about this video. Thank you.